Hello mga ka-JTV. In this video lesson, we will discuss about properties of parallelogram. At the end of this video lesson, you are expected to state the properties of parallelogram and determine the measures of angles, sides, and other quantities using the properties of parallelogram. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong mga video lessons. Pindutin din ang like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa'yo. So, let's begin! Bago tayo mag-umpisa dun sa lesson natin about properties, i-review muna natin yung definition ng parallelogram. So, dun sa previous lesson natin, di ba, dinefine natin si parallelogram as a quadrilateral whose opposite sides are parallel. So, yung dalawang pares ng opposite side niya ay parallel. And alam natin, di ba, yung parallel, ito yung mga lines na equidistant, pares yung distance, and kapag in-extend mo sila, both side ng direction, never sila mag-intersect or mag-meet. So, yun yung parallel, di ba? Meron tayong ano dito, yung quadrilateral LOVE daw is a parallelogram. So, alam na natin na yung opposite sides ng quadrilateral na yan ay parallel. So, binanggit nga dito na parallelogram siya. And another thing na nagsasabi na ito ay parallelogram is ito. So, yung side LE daw is parallel to side OB. Itong side na ito, LE, ay parallel dito sa side OB. And yung side LO daw, ito, ay parallel sa side VE. Ito. So, VE or EV. So, pwede magkabaligtad dyan. LE or EL, OV or VO. Ito naman, LO or OL, pwede yun. VE or EV. So, pwede yan kahit magkabaligtad. And other thing na pwede nating pakita na parallel yung opposite sides niyan is by markings. So, itong mga markings na ito ay tinatawag nating feathers. So, dito meron tayong feather, isang feather. So, ito. At saka ito, isang feather din. So, ibig sabihin niyan, itong side na ito at itong side na ito ay parallel. Tapos, ito naman, meron siyang dalawang feather. So, ito, at saka itong nasa ilalim na side. So, ibig sabihin niyan, itong dalawang side na ito ay parallel. Okay, so, dito, sinabi niyan, nabanggit dito na si LOVE daw, quadrilateral LOVE ay parallelogram. At the same time, dito, binanggit din na si itong LOVE na ito, yung opposite sides niya ay parallel. Tapos, by markings din, itong feather, pinakita din na yung opposite sides ay parallel. So, start na tayo dito sa properties of parallelograms. So, itong mga properties of parallelograms na ito, kagaya lang din ito ng mga binigay nating example dun sa conditions, dun sa previous lesson natin. So, parang uulitin lang natin to. So, yung parallelogram property number 1. In a parallelogram, any two opposite sides are congruent. So, pinakita natin, di ba, dun sa previous lesson ito, yung opposite sides ay congruent. So, ayan, yan daw yung isang property ng parallelogram. Opposite sides are congruent. Si LO, side LO at side BE ay congruent. Si side LE at si side OV ay congruent din. So, ito, tsaka ito, congruent. Ito at tsaka ito, congruent sila. So, makita naman natin yung mga hash mark nila, di ba? So, yan yung property number 1. So, kamukha lang talaga nung mga conditions na binigay natin dun sa previous lesson. Parallelogram property number 2. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. So, yan, angle L, yung opposite angle niya is si angle V. So, congruent sila. Si angle O at angle E, opposite angle sila. So, congruent sila. So, isa yan sa mga property ng parallelogram. Opposite angles are congruent. Magkapareha yung measurement nila or angles.
Parallelogram property number 3. In a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. So, ayan. Angle L, so LOVE, angle L plus angle O is equal to 180 degrees. Angle O plus angle V is equal to 180 degrees. Angle V plus angle E equals 180 degrees. And angle L plus angle E is equal to 180 degrees. So, ayan, no? Consecutive, yung magkasunod or magkatabing angles. So, isa yan sa mga property ng parallelogram. Yung mga consecutive angles ay supplementary. Next, parallelogram property number 4. The diagonals of a parallelogram bisect each other. So, na-discuss din natin to sa mga conditions, di ba? So, meron tayong diagonal dito, si LV at si OE. Ayan yung dalawang diagonals. And nag-intersect sila at point D. And yung mga nabuong segment dito, si LD at si DV ay congruent. At si ED at DO ay congruent din. So, isa yan dun sa mga property. Kapag nag-drawing tayo ng diagonal, ibabisect nila yung isa't isa. Okay? Parallelogram property number 5. A diagonal of a parallelogram forms two congruent triangles. So, again, na-discuss natin to sa previous lesson. So, kapag nag-drawing tayo ng diagonal dyan, itong mga mabubuo nating dalawang triangle ay congruent. So, triangle LOE, LOE, at triangle BOE, BOE ay congruent. So, parehas na parehas yan kapag pinagpatong natin. Okay, so para saan ba yung mga properties na yon? Bakit pa kailangan nating i-discuss? Kailangan nating malaman yung mga properties ng parallelogram kasi magagamit natin yan sa pagsosolve ng mga missing sides, measures ng mga missing angles, at ibang quantity pa na pwede nating hanapin sa isang parallelogram. So, yun yung para magiging guide natin or magiging basis natin. Okay? So, try natin mag-solve ngayon. Given parallelogram POLE, find the length of side OL and side EL by using the properties of parallelogram. So, dito ang pinapahanap is yung length ng side OL at length ng side EL. So, paano natin masosolve yan? So, hindi naman kasi tayo pwedeng maglagay na lang basta-basta ng number dyan. Kailangan meron tayong basis. So, yung magiging basis natin ngayon is yung mga properties ng parallelogram. So, ano pwedeng apply natin dito? Pwede nating apply si parallelogram property number 1. In a parallelogram, any two opposite sides are congruent. So, di ba? Yung opposite side nitong side OL ay si side PE. At si side PE given yung length niya, which is 7 centimeters. Di ba? Tapos, ito naman, si side EL ay congruent kay side PO kasi opposite sides yan, di ba? So, side OL is congruent to side PE and side EL is congruent to side PO. So, ibig sabihin yan, equal yung length nila. So, dito nakita naman natin na given yung length ng mga sides. So, gagayahin lang natin yung mga measurements ng mga given na yan. So, yung makuha nating side ni OL, ito is 7 cm. Kasi opposite side niya is side PE. At si side EL naman, ang makuha nating length niyan is 10 cm. Kasi yung opposite side niya na PO ay 10 cm yung measure. Next, given parallelogram WXYZ, find the length of segment VZ if as segment VX is equal to 9 centimeters. So, ito daw, find the length of VZ. Ito, magmula dito hanggang doon. Hanapin daw natin yung length na yan. Tapos, given daw yung segment VX
na 9 cm. And tandaan natin na binanggit dito na parallelogram yan. So, pwede tayo ngayon mag-apply ng mga property ng parallelogram para mahanap natin itong length nito, na length ng VZ. So, di ba, by parallelogram property number 4, the diagonals of a parallelogram bisect each other. So, kung binisect itong diagonal na ito, binisect niya itong diagonal XZ. So, therefore, nahati ito. Nahati ito into two equal parts. So, kung 9 cm yon, ang magiging measure nito ay 9 cm din. So, kasi sabi niya bisect, di ba? So, magiging congruent ito, itong BZ sa VX. So, kasi bisect, di ba? So, yung magiging answer natin sa VZ ay 9 cm din. So, ano yung basis natin? Yung basis natin is yung parallelogram property number 4. So, hindi tayo nang huhula ng numbers dyan. Meron tayong basis. Next, given parallelogram GOAT, find measure angle A and angle O. Given measure angle G equals 107 degrees. Okay, so paano kaya natin masasolve ito? Pinapahanap si angle A at si angle O. So, again, kuha tayo ng properties dun sa parallelogram na pwede natin gamitin dito. So, about angles. So, pwede natin gamitin si parallelogram property number 2. In a parallelogram, any two opposite angles are congruent. So, yung magkatapat na angles ay parehas yung measurement nila. So, dito, masasabi natin na si angle G ay congruent kay angle A kasi opposite angles yan, di ba? So, kung ano yung measurement ni angle G, siya na rin yung magiging measure ni angle A. So, makuha nating measurement ni angle A is 107 degrees din. So, kagaya ni angle G. And then, si angle O naman yan. Hanapin natin. So, gagamitin natin si parallelogram property number 3. In a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. So, ito yung hinahanap natin si angle O, di ba? So, kung 107 degrees yan, paano na kaya natin makukuha si angle O? Alam natin na consecutive angles ito. And alam natin yung consecutive angles ng parallelogram ay supplementary. So, ang gagawin natin dito is isusubtract natin yung 180 degrees sa 107 degrees. So, 180 degrees minus 107 degrees. Yung matitira dyan, yan yung magiging measure angle ng angle O. So, subtract natin, that is 73 degrees. So, yung measure angle ni angle O ay 73 degrees. Kung 73 degrees to, then si angle T ay 73 degrees na rin. Okay, so yan yung mga basis natin. So, magbigay tayo ng medyo challenging na problem naman. Given parallelogram ABCD, consider each given information and answer the questions that follow. So, given, si side AB daw ay 3x minus 5 cm. Si side BC ay 2y minus 7 cm. Si side CD ay x plus 7 cm. And side AD ay 1 plus 1, y plus 1 cm. So, lagay natin sila sa mga sides kung saan sila naka-assign. Okay, question. What is the value of x? So, dito, ang makikita nating mga expression may x ay itong side AB at side DC. So, ang tinatanong niya dito, ano daw yung value ng x? Ano yung value ng x na to? Ngayon, gagawa tayo ng equation ngayon dito. Diba, dun sa mga properties na pinag-aralan natin,
Opposite sides are congruent. Opposite sides to, di ba? Ito, AB, at itong DC. So, kung congruent yan, parehas yung haba nila, then they are equal, di ba? So, yung gagawin natin equation ngayon is ganito. So, kunin ko itong 3x minus 5. Ito lang yung kukunin natin. Itong centimeter cm na ito, di-disregard natin yan kasi unit lang yan. Ang kukunin lang natin ay 3x minus 5. Tapos, equate natin siya dito sa x plus 7. Yan. So, bakit natin in-equate yan? Kasi, di ba, dun sa properties, opposite sides are congruent. So, equal sila, di ba? So, ganyan gagawin natin. Equate natin yung dalawang expression. And then, lipat natin sa x sa left side, yung mga may variable sa left side, and yung constant sa right side. So, lipat ko si negative 5 sa right side, magiging siyang positive 5. And simplify lang natin 3x minus x, that is 2x, and 5 plus 7, that is 12. And we will divide both sides of the equation by 2 para ma-isolate si x sa left side. So, makuha natin ay 12 divided by 2, that is 6. So, yung value ng x natin dito ay 6. So, nakuha na natin. Another question, how long is side AB? So, gaano daw kahaba itong side AB na to? Kasi hindi naman talaga given yung exactong measurement niya, di ba? Ang sinabi lang dito ay 3x minus 5. So, yung gagawin natin ngayon dito is, since may value na yung x natin, isa-substitute lang natin itong nakuhang value natin ng x dito sa expression na 3x minus 5. So, 3x minus 5, palitan natin yung x ng 6. So, yan. 3 times 6 minus 5. 3 times 6, that is 18. 18 minus 5, that's 13. So, yung haba nung side AB natin ngayon ay 13 centimeters. So, kung 13 centimeters si AB, 13 centimeters na rin si DC. Gamit yung property natin na opposite sides are congruent. Or pwede nyo rin i-substitute si 6 dito sa x plus 7. So, palitan mo ng 6 itong x. So, 6 plus 7, that is 13 centimeter pa rin. What is the value of y? Ngayon naman, yung tinatanong dito ay yung value ng y. So, yung mga expression na may y dito ay yung side AD at side BC. So, again, alam natin na opposite sides are congruent dun sa properties ng parallelogram. So, again, gagawin natin, equate natin yung dalawang expression na yon, yung y plus 1 at 2y minus 7. So, lipat lang natin yung mga variable, may variable sa left side at yung mga constant sa right side. So, si 2y, nilipat ko siya sa left, naging negative 2y. Si positive 1, nilipat ko sa right side, naging negative 1. And then, simplify lang natin. 1 minus 2, that is negative. So, we have negative y. And negative 1 minus 7, that is negative 8. And we will divide both sides of the equation by negative 1 para ma-isolate si y sa left side. Kuha natin ay y equals 8. So, yun ang answer natin. Y is equal to 8. Okay, so how long is side AD daw? So, si side AD ito, gaano daw siya kahaba? So, again, hindi naman kasi given yung exactong length na dito, di ba? Binigay lang dito ay y plus 1. So, para makuha natin yung exactong length niyan, isa-substitute lang natin, nakuha natin y value dito sa y plus 1. So, y plus 1, palitan lang natin si y ng 8. 8 plus 1, that is 9. And, yun na yung magiging length ni side AD, 9 centimeters. Kung 9 centimeters si AD, 9 centimeters na rin si side BC. Kung gusto nyo makasigurado, pwede nyo rin i-substitute yung value ng y na 8 dito sa expression na 2y minus 7. So, kung sa-substitute natin siya, magiging siyang 2 times 8, that is 16, and 16 minus 7, that is 9. Next, what is the perimeter of parallelogram ABCD? So, kapag sinabi natin perimeter, di ba? Ito yung total length ng mga sides ng isang parallelogram or isang polygon. Okay? Yung haba, total na haba ng mga sides niya. So, paano natin sasagutin yan?
So, yung perimeter, a-add lang natin lahat ng length ng sides. So, side AB plus side BC plus side CD plus side DA. So, substitute lang natin. Alam natin na itong side na ito ay 13 cm at itong side na ito ay 9 cm. So, substitute lang natin yan. Si side AB ay 13, si side BC ay 9, si side CD ay 13, and si side DA ay 9. So, add lang natin 13 plus 9 plus 13 plus 9, that is 44. So, yung perimeter nito ay 44 centimeters. So, another problem. Given angle A equals quantity 2A plus 25 degrees. So, ito angle A. Ano daw yan? 2A plus 25 degrees siya. At meron tayong angle C, that is 3A minus 15 degrees. So, itong angle C, that is 3A minus 15 daw. Ngayon, ang tinatanong dito ay, ano yung value ng A? So, para mahanap yung value ng A, ano kaya yung pwede natin gawin? So, alam natin, di ba, na given ito na parallelogram, this is parallelogram ABCD, alam natin dun sa properties ay opposite angles are congruent. So, itong angle A at angle C ay congruent. So, yung gagawin nating equation ngayon is equate lang natin dalawa since equal sila, di ba? Congruent sila. So, gagawin ko 2A plus 25 equals 3A minus 15. And then, kagaya ng ginawa natin kanina, ilipat natin yung mga may variable sa left side at yung constant sa right side. So, 3A, ilipat ko sa left side, negative 3A, positive 25 sa right side, magiging negative 25. And 2 minus 3, that is negative 1. That is equal to negative 25 minus 15, that is negative 40. We will divide both sides of the equation by negative 1 para ma-isolate si A sa left side. And then, makuha na ating answer ay 40. So, yung value ng A natin dito ay 40. Last, what is the value of measure angle BAD or measure angle A? So, pwede rin nating ganito yung yung pagpapangalan ng angle, measure angle BAD. Ibig sabihin niyan, yung hinahanap natin ito, yung nasa gitna. Or pwede rin namang mas simple, ganito lang, measure angle A. Okay, so, hinahanap natin angle ito. Ano yung measure niya? Hindi kasi exact yung nakalagay, di ba? Expression na nilagay nila. 2A plus 25. Ngayon, mahanap pa rin natin yan. Kasi may value na yung A natin, which is 40. So, gagawin lang natin, isa-substitute lang natin si 40, yung nakuha nating value ng A, doon sa 2A plus 25. So, palitan ko si A ng 40, 2 times 40, that is 80, and 80 plus 25, that is 105 degrees. Okay? So, measure angle A is equal to 105 degrees. Ngayon naman, natong dito is, what is the value of measure angle B? So, alam natin na si measure angle A ay 105 degrees and itong angle C, alam na rin natin na ano to, di ba? 105 degrees din kasi opposite angles are congruent. So, ang hanapin natin dito ay si measure angle B, ito daw. So, ano kayang pwede natin gawin dito? Alam natin na, di ba, consecutive angles ito. Alam natin si angle A ay 105 degrees. And alam natin na si angle A ay consecutive angle niya si angle B. So, ang gagawin natin dito, di ba, gagamitin natin yung property na consecutive angles are supplementary. So, ang gagawin natin dyan is measure angle B is equal to 180. Di ba, 105 ito. So, i-subtract na lang natin siya dun sa 180 degrees. So, yung makuha nating answer dyan is yung ito na yung magiging measure ng angle B. So, 180 minus 105, that is 75 degrees. So, ibig sabihin yan, si angle B ay 75 degrees yung measure niya. So, yan.
Yan yung importance ng paggamit ng mga properties ng parallelogram. Nagagamit natin sila sa pagsosolve ng mga sides, angles, at iba pang quantity na pwede nating hanapin sa isang parallelogram. So, yan yung nagiging basis natin. Sila yung tumutulong sa atin para masolve natin na madali yung isang problem sa isang parallelogram. And at the same time, yung mga properties na yan, magagamit din natin yan sa pagpuprove ng mga theorems, which is magiging topic natin sa mga susunod na mga lessons natin. So, hanggang dito na lang yung video lesson natin. Sana meron kayong natutunan dito. O, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang like button kung nakatulong itong video lesson sa'yo. Hanggang sa muli, paalam!